يعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. In behalf of the Ganasi National High School Teaching Force, we are very much happy to welcome you all this momentous event. Pinalamatan namin so langon at tandingan sa mala programa miya piliyo agi eskwelahan aron yoron ilembo agi kalilimudi wa matanay ko mala kalilimud na ini panalamatan merkano agu taros kano sa kapipia ginawa so derpa na derpa yo kay sir bapak na si sulutan kuwan upamay ni ka kuwan na madagla iya kelembo anon nakagiyagay niya pili warong yoron ini lembo na imis sila akan rekan wagi kalilimod pero paruan niya ginawa niyo na taros kano sa kapipia ginawa kagiya derpa yung mambo kapatid ko niyo kapatid ko sa makataon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, mapapadalam si Sagyang Kaya Muriataw Ahmad Baruyot Ansambi biantuk tanus Allah subhanahu wa ta'ala askanyan ni miyadan raktano aku yang gaya dunia akadedar pantano selawatan tano pensunabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam agian nani mabu beloy pangulutan aku paduman tanu o masungkat tanu agian buto ukit budi nawara anak na pagintaw niyan na insyaallah na magatos ka porsyento na pagkasunod tanu si usurga pangnintag wala mamakasunod tanu ron sabab ro na riyang kumakan agian buto pada adatakan rekano sila akan rekano sa agian buto kalimau salam panginakan ko Allah sumada dalam muna mga libo nakabarakat na napaking bagian rektanong Allah si Sagyang Kaya dunia Malagit so miyaw na din so kaya tarimaon wala sir tanwa pamilya na abuso kapapantagan ni manto na agyan na ni pumangnin tanong ko Allah pakimbagyan yan rakatan wagyan kanan akawyag-wyag akalilintad na randa-randangan agyang buto ang mga lulot tanong mga bangsa tanong amidun sa limuwala panginita iman to din na mapaluwi so mga kupuriran na sorumbiyo surga. Kaya kaya kumakuron, nabanda ka ng mga para
parate sa upama ko pangaluya ko si isu mga ingaran yung nagusto mga ilanuyo na wapyay man tuwasod na mabubasa alungan na di akan mapasad na uli ang panmagaga ayak mana sabab pumangnin na kanarila si sagyan kaya mga loks tanong mga pagaritano mga buwatan tanong rela sadiakan ka pengalaya ko mga ingaraniran ka yang butuwa ka basang dia kan kompas ikadua na adna malapasak nun na suti mga umangan na dia upagilang ko sa tadman piripatan okay na ay pipikir na kan na suti ka English in every rules there is an exception banda di ka no makasagina sa alamin na kan na kiyang kaya mga loks tanua mapapadalam si isa kiyang kaya estates mabubalo ya gistano si isa kiyang kaya kalilimod why nang ko pagkatano na biyan tuan tanong ay asu. Hoy. Agyang nga iya si Dato Sabubong. Agyang nga iya si Dato Satoka. Jawab san. Nana pagpaglimtan ng pabatya. Agyang nga iya kalilimut tanong nakalilimuda yung bawataan ni Ahmad Baroyot Ansambi. Mana si Ahmad na miya kadua mga pangaroma. Aganeron na si Sambi, ikadua na si Baroyot. Penapkabat niya tanu si nagyang kaya tema pananadam kumuna beluin paduman sa kapapantagan sa kumasa kapapantagan aku subisalin lagu sumalok sa no na isa kalalayaman apkanag tano na ini pangintawiran si sagyan buto masairan na katetabanga kang ginawa kasi sabara kapamagumwa kapa magidata madaglaka gina ni kaya balita nuro na team ayan sa buta ka nuro na pinadita duman tanong so muna kaya pagintaw o mga looks tanong kaaya para tiya tanuron nagyang butuha masairan na masa lumilintad amu karneran isa ka doon o mga tanong na lagi silang kono di maguyag-uyag o di na di magintaw ay bupata dalam pidawa to. Oy. Ginani sabab apa na nadaman tanu lagi ang kutuwa mga loks tanu. Ngayon nabanda ka ng mga paratiya kagyang kaya masa tanu imanto na kanukakman rilaya ko niyo. Ubad na kaangat na katanwagi ang buto apyan alwer na madaglaka. Kaya ginakuha na kakilidagi yung buto kang giginawa kakani kanya. Yang buto katataba nga kapamagugupa na kasisibaya. Udi na kapaguparek. Gina ni Masay Manto. Okay. Yang buto kabasaro. Yang buto ini pagintawiran. Alagi na sila no ibu beta dalam pidawa to. Na iman to masatano na lagi tano ibupitan amati buru na to adu budak kelilin andi budak kilumpak gina ni sabab di tanway di mana no tano kakalo-kalo tapi di tano rautan nagyang kutulaki apa gintaw maloks tano nana mambiyangon o manisa ko ginawa niyan oy oy masangka naman na di katawan sululot ka na imanto na kapagay dilitan na kaon upang makubasin po. Okay. Dilitan tanong si ko mga panikiran tanong ay mala na si ko mga pusong tanong. Agi yung kuto
ada din alakit lambay gas ikululot ka. Ay dingga di turapisan na asarat ko yat kaginaw nga. Na mapupukasanan ko. Kaya pa rin tao umalok sa tanong. Agina ni sabab. Iman to na guguraw kong tanong. Agog balingan nagyang ko to asas. Ay ni pa rin tao umalok sa tanong. Kading mabatol sa kabubo nagyang kaya masa tanong. Pamanan na masa sekanun ni mata orang itu. Bapia si sagi nama tanong. Nandalam tanong kakatuan tanong ini. Tama na kailot iman to ukatutungannya. Bapia sumagari iman to. Batadi labaw si sagian kaya kaya sabi dagian kaya eleksyon. Kakapagaya madagla magariat itu. Bataat itu, uli na kerumaya itu, nak kiarawan aku dia suka sebab si sagian gaya pamanasum yang gaya kawan. Na anda ngasan betadin, agian betul pama nak kia pagintau mga lokstano, asum mga lokstano, na sabab sa kapa pada kira nagian kota kasih sedai, na saden sa tampar sa lokas. Nagyutol di bubali nila datuiran na saden jadi turun lagi yang kutuan loksiran atampar sa pamana datuiran atampar sa loks nagyutol di pumunutan lagi yang kutua kadendeniran ang bata-bata kenapa lagi dibantu at terus wama nabapias watayan na kapag sa yung kutoras na psilang niya na pamawal niya lagi na ni pamana di dalam di panaditan man ginani sabab pagnintan ko Allah agian gaya kia adat tanu saryon agian gaya namaka lokas ambotan ni Ahmad aku si Baroyot aku si Sabdi na maadan rakatano agian kanan na tadem na panaman na maran uman isa katadman yan sukya pagintor wapuyan uli na siapa yan na dato na sabkatadman yan ang suki kukapi agad pagintor yan nami mapamulan yan si kupuso yan nami budan yan si sagyang gayaw pamana kada-kada tanong Allahumma amin tarimaan ng Allah yang gaya pang tanong imatoro itarong di bago-bago nagyang mutuwa ka pa sa ko opening remarks na para dito man yung pagatas kakatuan tanong bilakaran niya yung gaya oras na aya din ipalakakan si sagyang gaya kalilimot oy nana antun na iniba na agyang mutuwa dito di kapamang niya si Allah agyang gaya mabubalo yung team agian gaya kia predo intano na oman isa na ma-internalize yan mapakasultiyan si iko pamikiran yan na compare man o puso yan na ipon imanto na dinyan di ipag-istadiyan o anduman na ikapakasagbiyan si iko mga ilmo ay ni paginto mga dokstano kalo-kalo na masa si iko patalinguma ubar tanu di patalinguma walay man to masa na mapapadalam si agian kaya pama naso kisalin bago uli na future generation na pangnintanong wala asi sagian buta maseran ubadi kiptat ketahu si sagian kaya masa tanong na makapagintaw sila sa kalilintad makan giginawa sila sa taroto uli na madengkiran agian kutua kang giginawa kapupuruay kapamagadata kasi sila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana na kang si sagian kalilimod nasuktigir at tatakuniran siya nga rational. Ay paday patug siya na statement of the purpose. Ariyo, ino patero statement of the purpose na ino ay kilimud. Abad na iminita ka o ari dato sa bubu. Abad tanong niya, batanod na imitimo buwan na mapipikir tanong apad. Na di ka nagkat kami kadabar kami politician, di mo mga bariyo kami, kita man nakapasang kami. Yung bariyo sa Gi, bariyo sa Mariga, bariyo sa Balintad. Oh, so ibisi sa Pagayawan, napadal kami, napadal ng upanos. Man na ibisi. Mga bariyo, kita man nandar kami. Okay. Ano ba, may pipikiray ba kami bulo, mga mayor, mga congressman, mga kwan. Aya hadap si sagyang kaya kwan na aya mala asya bapansi mga are mga pawarya mga bubayami nagyang kutuak kya paratin bigagyang kanan agran gran mutajisi grand chat group chat
Na ayat sewa panon na udia ko kelipat ko tanong da kanon nagyan kaya watay mabubura kay tuwa kanon. Kasi si dikaw si mo hayo si Dulay. Susto na si Dulay kay si Dulay. Ay inam duelan niya nagyan kaya group chat. Si sagyang ko to kiyang baline sa group chat kanyang katusan ng tami mo asya gyang watang na si Dr. Hasmi ng Dumato Makarambon. Sekalian dia keadaan. So kini dia akan nakitaguan ako ron sa bubaya at yang nag-iisumbawatan nakataya pemakinag si principal. Na ayaw mo dito sa bubong akataw na kanambutan niya at mandagyang kapat kalokas. Wala kagiyoy kataw na kan. Si sagyang ko tumasa kaya pakatinid ng group chat. Ay man nagyang ko si Mota nilang kiyakini baru kenapa kaya bisa mapalan yang pangarumanian nagyang kaya buatan sambiulan hindi na si sambi dito kaya taruh rakan sa bubaya kaya sakang na mapasang ako ikapagupakat mapasang ako ikapamangapad sa organisasyon kami berlaku sa saya permission rate Amia kalala upa kasi sa nga dunya na pag-usapan nagyang kaya saban ko sabagi agrupo ko nagyang kaya Israeli nagyang kaya permission rate. Depende kaya purpose na to make men better. Dirong kapag sudah agama niyan abang papadya nga permission rate. Naboy na agama Israel nabangan niyan buloy asira ni may organ kirpon. Dito kay pagwirang nun sa babaya sa miya terwang sa giyang kay area nakapapantaga na sulutan sa pindulunan. Amiya nagaka na ada na miya pangaroma Ahmad. Si sa danugan nas kanya ni miya kakalugon. Ay miya pangaroma niyan. Takay nubagyang kay ang buhatan ni sulutan saripa. Suyo portara kan si sa giyang kaya kasusulutan ni Sapualas na ibo katawya kami na tuman niya kami kay sarip. Nabas ka babaya kang bisa giyang kaya boy inairan asibay sa dunia. Gyuti katawya ka nun, nandito siya po. Gyuti kaya tagoyar kami ron sa babaya sa miya kalabit telulan. Miya katelulan de kapagampagan ay tumiyawag sa meeting na giyang kaya ariyakan. Na sinyan ina din sa linamon ko kaya pag graduate was watay na gyuti first meeting. Nangay no na kaya tagoyar ka nun sa babaya nakagyan. Kaya to sa mga ng kota katero Allah. Ay inadun tanong niya na sa pitikalokas. Pinasyon tanong niyan. Uy, kanta no kung di makakikilalay na, ando ba niya na makakilalay tanong ni mga baryo? Amay ka di tanong Timothy mo. Kaya kung gawi, nakakagya ko pugat na pa namin, na namin mga mata rin ng inuwata. Sigiran na wata, iali ko sa inay. Na di ko pang tatawan. Miya kang buat sudi ma di pa kang buat. Miya kang mo sudi lumbaw. Ngka ino nakagit kaya taguan sa babaya. Si sagyang kota kapag timo-timo. Miya suat si sagyang kay pananada mo kumuna ang peluin na panuman. Kumasak kapapantagan ako sugi sa limpago. Kainos kami akapapantagan na masak pa kaya mapitan kayo kami sa lupa. Oy. Napawya tayo sila ka mga kamudan. Abuluwa ka ng bayan ng pag-asa ng bayan at yung mga lokas. Mga tigi Husirizal. Sa kanuman, ipanginam. Uwi na nasumimpak sa kanin, ubisang yakno. Si sa UP na estudyante raw malaylalag. Nasukyalo ya sa siyang kuta, hope of the nation na sumanga youth. Natigil na nabas kami, hope of the nation. Kaya hope of the nation na sumapapantaga na masa. Na hindi pa kayo siya yung lecturer, si sagyang kuto akalakwan. Anto na ipakay siya yan? Tinanong ka patero, is kami pag-asa. Ay sa kanong mga kaudaan. Abulugan kalumbayan na iya pag-asa. Nagyan na sa din man sa pagkasima. Amalinga nga o mga kamudan. Pagkasimayran na pagkiliran, nagitipong gulaw-laan niran. Umiyamanip ko siya mayran, nagito na pamanukuman mo. Umagawa siya na miyamawit sa manok. Na hindi kabubayan niya mayan at hindi na mapiyabas o kapaman ko. Diyon to isang bagag yung kutawata. Sama na yan. Na benar.
agyang kota katero husaresa. Nasama na nagyang kaya si Buka ya guski nga siguan. Nakagay na miya si Mag nagyang kota kapanan na marida. Na sumangal buluga kalumben na suwani. Ba niyong gulaw lang agyang kota di ba piyading gulaw lang naruks ka. Oy. Kagiyo to. Giyo to ikia adan agyang kaya kalilimon imanto agyang kaya buatan yakmat. Naino kang gugud-buak ini dito sa ako. Oy. Itanong na naloy ng ang utang buatan ni Ahmad. Kakatatan at kinini. Nagyuto isabab akyalimutan ni manto. Apanisyo kayaya. Sadi kalau na kung kapapanta ni manto at generation na suka kuderan si sangka dunia. Nakisampikan mo mga kamuda ni manto. Nakatadman nyo. Asisulutan sa pualas na amamya dito. Oy, nama betero mana buyo suatu watai soluta pendulu nanti itu mana taman mereka siapa kana ama kana deko gitu ino ayam gena kalilimod na ayam apya nan dudun semangang buatan tano taguan tano gina tano sabubaya di tano tagu isa ralangit ko pagaritano inalo yang kaya kuat na ayang apaka apas tano na suulaw-law mga loks tano mana gyang kana na igma ako so taritip si ko patabangan pungaranaw na ipagingod tano ako sukura na gusto a Dios kaya kababagyang kana na igma taritip igma ako taritip are bapa dato sa bubong na kasisilan kapupuruay pamagudeta nang kaino na slang kasi pagaringka why na purun kasi pagaringka na pagadeting kasi pagaringka kapya kadet tiaga datang kadian apya sumatay watay manto kalagi din na hindi pagadetan na loksyan na aya pipikirang ka na kuturang kanyan imanto na sumalakas sa kanwa mga lokas na aya kapag apasyo na pamangkana sumangat tayo na palayukan, baliwan niyo sumangaw tayo, mga bulayo kayo. Kaandadi ka baliwan niyo. Kumawa tayo bulayo kayo na pag-apas o kapagpagintaw niyo. Dia bisa kanudan, okay, na from time to time na yapyatero ang sang mga master of ceremony na igira amya katalinguma. Ay man to nalaya ka tayo, na pagaw masubay labiyagaw sang ganas. Ha? Pagaw may man ba? Baka masumbutan ni Osok, kasi maubad ni siyang kaya ko. Kami teror na mapitan na si Sesra. Nagyana ni Saba, pa ini kalimutan no, aubat tano magaga, makang giginaway tano. Kami alo isulutan sa pindulunan, aming giginaway sa mga loks tano. Kakatutusan na kanutuan eh, kubibiyab. Si kumili ka makapantaw ako si Tresor. Na di siya magawa kiba pa asawa. Adiran di kang giginawan. Kagyang kaya pili mo dan tanong na madakali pagari si sagyang kaya aganasi. Sumanga pagari na nanayin udyang mali ka pagaling budang kaya loks tanong. Pagaling niya mo. O ang tanga mga pagari na metang sa ganasi ka. Kanaman na may ganasin si Ahmad. Ka purely asa kanya na itugayan na ebo kaya taguyan. Saan kaya ganasin na suka pangaruman yan idiot abubay o dia melasa ganasi ko katuto siya ang namin ng instansi kaya correction nga po yung bapangulo o kaya pangaruman idiot ako tayo nangitan lagyan na mga matayan na nagyang ito si Ahmad, si Mangudato, si Dampol, si Ko madagal siya di tanong mo ito pangaluin gina ni Sawa pa ni kalimutan mo paganada niyo ang mga kaudan, apya ibu kaya to sa niyo naantay kaya bumbarang ko mga loksyo. Uy, na andit ni kanganiron na tigiwa ko. Na ipanaribat ng mga pagbalaya, ari, dapat ka resolutan. Ana mga uday sulutan, asistan. Sang na dan ni mga tamang, dan ni manto ba ko manguda. Adi sa katawa manguda ko. Ay mata na manguda ko panatigi asistan kato. Dito. Na dito isa pa pakalimutan no.
pagandungar ka nung wasalam, kalilintad daw kapipiyagino. So, ranon nasisyan din natin mga honor, nasugaw, nasisi, kasi siya pang kumambo. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganayang na genggo takya panabi sulutan sa pindulunan. Sulutan sa polas na gito ni panabi akan rekano ang mga loksa kan mga pagari kan mga watan sa gengkayamanan yan na munisipalitiya. Gana si kaya beberan sa gengkayamanan yan na maruhumadin ini sulutan ang maruhumadin agi ang kutawa ratakan asya kanya nasib watayom nagal si sa munisipalitiya Tugaya. Paganayron, kaya kata si asista na makadadar pa, kata si Sabituri, kata si Alex, si Profesor Madin makadar, kata gingamanan na si Pindulunan. Maka penalamat kami ang mga bangsa niyo sa gingay munisipalidad Tugaya. Oy dun ko yamanan niyan na may to akele niyo ko kaya pakadar pa. Kaya mas senior kami si Saging kaya munisipaliti aganasi. Kaya datang to yamanan yan. Napakarabray sulutan sukwalas. So invite yan Saging kaya mga bangsa niya Saging kaya yamanan yan ang nilipta saranaw. Na ayamala nagyan kaya ang munisipaliti at Tugaya. Kabanian nilipya mo sa sisa kataw, dua kataw. Aging kaya yamanan yan. Nang bawataan ni penuh ang mga pagari iyamanan niyan na Ahmad si Saging kayamanan niyan na munisipaliti aganas. Aya po kami katali mo man aging kayamanan niyan nang bawataan ni amada to amalako. Awata imangunda to. Maka dadar pa aging kayamanan niyan na sida to sa toka oay diyan ko to ayamanan niyan nakapapantagan adiam la sa masyo. Si sulut dato di masang kay Sabtud. Maka dadar pada makan dereno na sampur na Saging kota yamanan yan. Na barangay Sirma sa Pindulunan. Asi Faisal, Gamor, Maundato. Sabab po yamanan yan. Na damakaw no Saging kota kapapantagan na radya muda sa Tugaya. Abangsa niyo Saging yamanan na munisipaliti ato kalawi ganasi. Kay matatag Saging kota yamanan yan. Na di makapipyagin na Saging kay ake po Saging kay eleksyon. Banda ayam apiang nagugud na kan rekano. Aging kay ayamanan yan na ini kalimutan ko kasabalayo Saging kay munisipaliti at Tugaya. Why? Kung siya terus ka. Nagwagbat si Juan. Sultan Apitila. Miyakata ni ko maging kayamanan niya na miyaka mumurang na sulutan na pitilan. Miyawin niya ko siya sa munisipaliti at Tugaya. At siya nang isulutan na din. Nagugudunggol ka nung maging kayamanan niya. Na ang tulono ni kita tumpok isagin kayo niya munisipaliti at Tugaya. O ang tamarhun niya manan niya. Na kaya tumpokan niyo saging kayo munisipaliti at Tugaya. Panalaman kami. Sa kiyama sa inyo kami. Bukya masaya merkan mga loksabi mga pagariami kaayat na kadaklan nadir kami mataw na dimis kanu katawan ugay nakataw na kan suyamanan niyan na mga loksa pagaponyo paganayron tagengge munisipaliti at Tugaya na aya maruhumum na tulo marhum paganaya maruhumum na sumarung Jiman sumarung Sabir uway sumaruhum tarin. Nah, enumnya penuk pagadakan lah. Amaruhum sa Tugaya, kami siyo maruhum. Nah, ayak iya pagadakan o siyo maruhum sa Tugaya na kay sumaruhum karim. Agyan na ni palok-lok santano. Uway, na mimbabawata na pito na minyo masagituda na miya siyo maruhum. Uway, nagkapa kaya tumanukun siya na sumurat ka siya ko paganay. Kagin ni balita nung asal sila kapakalunggat ng upo. Usulot ka sa aking mga pagani ay madato Ahmad. Paganay ron, na sumaruhum ka rin, na piyangaruman yan, subayaw at sabayang.
awataw to wamdeg agus somba aso amdeg na wataw je wata o yamana niyan na empa agus subiwan diu to yamana niyan na kapateno sa gian kayamanan niyan na muretaw diwan oay na sabab o kaya pangaruma o marhum ka rin o bayawata sa bayan na mimbota sila na sumarhum tao dia na ni kay sa isang katano sa gingayamanan niyan na munisipalite to kaya liyo pa padayamanan niyan na adun akap din sa gingay siyo marhum sa to kaya piangaruma o marhum tao siyumon awata o awa sa kawaya na gusto linggo at tengidian minsan na mimbota sila na si timbang abalindong salam na piangaruman niyan siulan awata o ba isa bubong gusto dato imam samasyo na mimbota na paganeron na sumarum adin diyan gayaman na niyan na inisulutan adil lagi ang gayawata na sinasip na ayaman agraran sa tugayan na mapad si ko mga marhum sabab ko kapdian ko mga marhum kamimbalo ya marhum manil na piyakaw toliran umada to si sagyan ko to masa amisanggay so kadato o marhum manil sa sulutan adi sa tugaya ada yung sadayon nasama kasusuluton narkian sa kasusulutan yan dan ang katerni ang munisipalite tugaya paganayon na sumaruhuma din. Ikadua na suamay paribato. Giyan ko tayo manan yan na mayaw sa ganyang munisipalite amyon amya asyalang. Oay. Ikadua, awata, ubay sa gugo magusuda to imang samasyo na silang katamay tapwa. Oay. Tanto sirang na ikapito sirang kaloks. Oay. Sabot pro, na sumaruma din. Na piangaruman yan sila lang siya'y aba isawato na mimbawata silang na paganeron na sipano na pungano siya saging nga sipano na nabulpin yan sipano na wataw to o marumadil pagari pano si dirangkal o ay pamaagyan ko tayo manan yan na barabantoga attorney si Banju Bantuhas Lokman pagariagyan kamanan na silutan sa Polas si Dait si Ulayo si Dud yung kayamanan niya na Biston na ginan ited why ginan ited madakal silang mamu magariari si Pano na piangaruman niyan si Dia dia kaya pangarumay panusarban gana si Pano na piangaruman niyan si Dia awata o guru sa gana na paganay na imbawata na siyakman si Rompong si Damba antara si Rompong agusin ganda Damba eno siyak madakati ya matalibugan oay paganeron nagyan ko to mga ayawata si nagdita si kibawa kajilawi balindong si kimakalawan gina ni pangapiliran pangapiliran si mamusia kay na Damba Rompong na naging mga tungan ita bisa sabada sa puro bina palapagan yun na katawan adno ras na baka nung kalimut sa mga mapia kalimut sa madakal oay beauty mga mata ipano si sagyan kayamanan yan nagana si sagyan katugayan ayawate ano na si mangundato namasiran mamukaloks paganero na si Mangundato, si Dayang, si Yongke, pito sila na lang kaloks mo. Huwag. Nainong, pangningo ko lang, araw na kaman sumasa, niyong mga loksami, mga pagaryami, na ubami ka pa mamagpay kata si Sistan, sulutan sa Pindulunan, sulutan sa Polas, kalangulangon niyong amisurat tanong, agyang kanan, apakapun tanu sa tugaya tamang kumangota tanu kay pumbaran paganeron na mimbawata si Pano na si Mangundato mimbawata si Mangundato na paganeron na si Malako
Diyan kaya manan yan, namiya kataling yung mga tumanin sa Tugaya. Ikadua watayan, na si Bagel. Ikatalo watayan, na si Mauli. Ikapataw watayan, na si Mkuk. Ikalima watayan, na si Mauyag. Si Mauyag na kauto si Baysa Pindulunan, Malataw, apanubangan niya nga si Mauyag na watay si Marsyo na kusirakin. Uway. Simulan, gengo ta mga babayagin kasi asista sa aking kapolas, mga watay bapakadi dato, na mulan siran. Uway. Sulawla, naging kayamanan niya ng mga tunganin taro sa MSU, sa Barisalang, gengo ta kapapantangan na direktor sa MSU, sa registrar, si Ansano, ang pagmamundato, nang buwatan o tayo mamundato, kamuri-puri awa tayo mamundato na si Inay Nabay, asika di Mariam, asilawla. Ginan, asapulo, kaloks, ang buwatan, iyamanan niyan, na mamundato sa Tugaya. Giyamanan niyan, nakapagapanalang matamiya, pembelian bus kumada kan lagi yang buatan yakmad. Oke apa ngaruman yan? Ibaroyo. Abu si Sami. Mimbo ta si Magatom, abu si Magatom man nga dakal kang. Oke na pala matatago buka rata sa king utamang mataya. Giya masebe sa mata na benar. Asukada ka lagi ang kayamanan yan. Nah, municipality ito nga sa gengga marumadin, way, akia bumadan sa gengga kayamanan yan. Aga na siya natito gumadakan. Kasama ka lubog na makatibang sa gengga kayamanan na matatapin sa Tugaya. Way. Gaya, mapipigil na ka na. Surutan sa polas, pintunan. Agiang kayamanan yan, na kaya pluksa, na ayak ako ang tanong, si kayamanan yan, nakita pintan sa gengga na sa sila. Uy, kaala-alamanan na mapipigil tanurun na si Komoria Masa na di katawan umani sa ipadiyan. Uy, kata naging ka na naistakom. Uy, di basketball sa Tugay sa bubong na bago kata, iba pa siya din kayamanan niya na niyalimog di nakatawan. Ay, di umisi ka, di basketball na di ko katawan. Kasi di basketball sa ginutapang tagawalan. Yan ang niyamanan niya na importante. Na kenapa margan na kisuratan umanisa si kungaran yan na bugan yan kung mabubaloy ang makapaguluan si kuyamanan yan uy saging nga dataro makatuman makatoon umanan ang bugyaman kanoos kayambulan uy na isurato mamyakan lebulu budak yatong natanoron na piyan datakuan na sarkap pelgat kagatawan ta si yamanan yan nakuan abdo. Sabab pro na yung kay oras na importante na yamanan niya na maga nga bigyo niya at ML yang siya gigayamanan niya na programa tanong at tama na yung mapita. Uy, na ino kay siya lang sigo mga pedoras mapita na uwad na oras amin nagkapagaya kamasa ng amin yung turuman. Uy, siya ko buta manang Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.